Try mo nga. Hi guys, magandang gabi. Yan, titignan muna namin kung balik tagilid ba ako o hindi. Tagilid. Kamin pa lang eh. Sini ka mahilig live ba? Sa YouTube ba? Ayan na. Tagilid nga ako. Tagilid. Yan, ayusin ko lang guys na. Pagbilit tapos yung comment nakatayo. Ah? Dapat ganito pala. Oo, ayan na. Ako na. Ayan. So yun guys, napakahalaga po ng topic natin ngayon, no? Yan, kung napanood nyo po yung upload ko kagabi at kaninang umaga. Pictures ba ba? Di kanina. Natungkol nga po ito dun sa pag-alis nila Kuya Elvin dun sa pabahay na ginawa natin. So guys, no, nabablang ko yung isip. Medyo loading. Yan, Jubin na kayo, musta pa di? Yan, okay lang pa di, medyo stress baga. Pero okay lang. So yung ano nga doon, yung napanood nyo, yung side pa lang ni Kuya Elvin. So ngayon, hanggat kaya kong ipaliwanag yung side ng kabila, hindi ko na blinag eh. Ayaw naman nila magpakita sa video. Pero sa Miyerkules kasi mag-uusap-usap kami sa barangay ni Kuya Elvin. Kasi tinawagan ko siya ngayon. So sabi ko kung talagang totoo yung sinasabi ni Kuya Elvin, sinasabi niya, mag-usap-usap kami sa barangay para mas malinaw, no? Para doon natin malaman kung sino ba talaga yung nagsasabi ng totoo. Kasi ito yung kanina kasi galing ako dun sa kapitbahay nila. So lahat daw ng sinasabi ni Kuya Elvin dun sa yung sa usapan namin, walang katotohanan, walang pananakot na nangyari sa kanila. So parang sila Kuya Elvin lang yung nagbibigay ng kahulugan doon sa sinabi ni Eric siguro. Kasi ganito yung nangyari guys, kasi nag-umpisa lang naman to doon sa di ba, sa nakawan ng manok. Nanakawan ng manok yung kapitbahay nila. So parang sabi ni Kuya Elvin, sila daw yung pinupunterya, parang sila yung pinagbibintangan na baka nagnakaw. So yung sabi ng ng nanakawan, tama, pumunta sila doon. Doon sila dumaan. Kasi doon dumaan din yung magnanakaw. So huminto sila doon sa may gate. So siyempre siguro tinanong si Kuya Elvin, tapos si Kuya Edward, yung isa pang kapitbahay doon ni Kuya Elvin, tinanong Elvin siguro at ni Kuya Edward, hindi nila nakita. Pero si Ate Lisa mismo nagsasabi na doon nga dumaan yung magnanakaw. So, malabo pa yung mata nun pero siya pa yung nakakita nung magnanakaw na doon nga dumaan. Pero yung dalawa daw, si Kuya Elvin at si Kuya Edward, hindi nila nakita kung doon nga talaga dumaan. So yun nga, nung hindi na hinabol yung magnanakaw kasi nga hindi nga nila alam kung saan lumusot yung magnanakaw. So siguro tumingin-tingin yung naghahabol dun sa loob nila Kuya Elvin. Siyempre hindi imposible yung sinasabi nila, imposible hindi nila makita. Si Ate Lisa nga malabo yung mata, nakita niya tapos yung dalawa na malinaw pa yung mata, hindi nila nakita. So parang tumingin-tingin dun sa sa loob nila. So may hawak na gulok, pero hindi yun ibig sabihin na tinatakot sila Kuya Elvin. Parang na-misinterpret lang ni Kuya Elvin yung nangyari. So natural lang siguro na doon magtanong sa kanila kasi sa kanila dumaan. So ganun lang ganun lang daw yung nangyari. Pero walang pananakot na nangyari. Tinanong lang sila kung doon dumaan. So parang ina-assume ni Kuya Elvin na tinakot sila, na parang sila yung pinagbibintangan.
Ayun. Yan, musta pa de? Sabi ni Jubin Nagaryo. Yan, TC Buras. Good evening po. Pade, kumusta pa de? Yan, Ma'am TC Buras. Good evening po. So, yun yung kwento dun sa kabila, no? Tapos, ah, ang dami pang lumabas na kwento. Pero, hindi ko muna siguro sasabihin sa kanila. Hindi ko muna siguro sasabihin sa inyo. So, pag nagkausap kami sa Miyerkules, kung nauwi nga talaga dito si Kuya Elvin, doon natin malalaman kung sino talaga yung nagsasabi ng totoo. Tapos doon naman sa daanan guys, no, kasi isa sa problema doon yung daanan. May right of way naman po yun eh. Napaka ano po yung daanan doon. Doon muna tayo sa isang daanan na yung sa right of way nga na kinakuya doon sa may yan, sa may-ari ng lupa na nabilhan ko. So doon may malawak na daanan talaga doon. So wala naman daw silang sinasabi na hindi bawal dumaan doon o hindi pwedeng dumaan doon. So si Kuya Elvin lang yung si Kuya Elvin lang daw talaga yung ayaw dumaan doon. So sila walang problema sa kanilang na dumaan doon kasi yun nga yung right of way. Bukod dun sa right of way sa kabila, mayroong pang daanan sa kabila. Kaya dalawa yung option niya kung saan siya dadaan doon. Sila lang yung ayaw dumaan doon, sila Kuya Elvin. So parang sinasabi din ni Kuya Elvin, bakit daw kasi pag dumadaan siya doon, yung mga aso hindi man lang sinasaway. So parang ganon. Tapos naman, dito naman sa kabila, yung una pala na pangyayari na sinasabi ni Kuya Elvin na i-vlog ko din, hindi ko alam kung na-upload ko dito sa YouTube. Doon ko lang sa Facebook na yan. Doon ko lang yata sa Facebook na ayan, na-upload yan. So doon naman sa kabila na sinasabi niyang ayaw silang padaanin, hindi mali daw yung pagkakaintindi ni Kuya Elvin. Sabi nung may-ari ng lupa dun sa kabila. In fact, si Kuya Elvin pala, dun dati, dun siya nag-iigib. Libre mag-iigib si Kuya Elvin dun. Libre mag-iigib si Kuya Elvin ng tubig dun. So, parang binigyan niya lang ng kahulugan yung sinabi nung may-ari ng lupa. So, yung ibig sabihin nung may-ari ng lupa, kasi dun sa may daanan, gagawa na ng bahay. Kasi, pagkakaalam natin, nabili na pala yon. So, yung ibig sabihin ng may-ari ng lupa, pag ginawa na ng bahay ito, hindi na siya makakadaan doon. So yung pagkakaintindihan ni Kuya Elvin, hindi na sila pwedeng dumaan doon. So kaya napalayo na naman yung daanan nila. Kaya dito na sila dumadaan sa may sa may palayan na. So parang nami-misinterpret lang ni Kuya Elvin yung mga ibig sabihin ng mga tao doon. Wala pa silang nakaaway ng mga kapitbahay niya. Kasi parang feeling daw ni Kuya Elvin, siya yung laging pinag-uusapan, sa kanya lahat ng sa kanya. Yung parang siya lang lagi nakikita, which is mali daw yon. Hindi daw totoo yung hindi totoo yung mga sinabi ni Kuya Elvin. Kaya mas malinaw, sabi ko nga kay Kuya Elvin kasi tinawagan kanina, mag-usap-usap kami sa barangay. Kasi doon siguradong malilinawan yan. Walang respeto ang kapitbahay, sabi ni Miles Reza. Wala tayong kinakampihan dito kasi doon sa kapitbahay, sa tingin ko wala namang problema doon sa kapitbahay. Yun nga lang, parang masyado lang binibigyan ni Kuya Elvin ng kahulugan yung bawat kilos ng kapitbahay nila. Ayan. Hindi niya lang naiintindihan yung mga yung ibig sabihin. So parang binibigyan na lang ng kahulugan. Yun ang sabi nila si Oragon, bakit sila papasok sa loob? Hindi po sila sa loob ng bahay nila, ng bakuran nila, Kuya Elvin, pumasok mismo. Hindi po. Dumaan lang po sila doon sa may kina Kuya Elvin kasi doon nga dumaan yung magnanakaw. Siyempre natakot ang mga bata, natakot silang dumaan doon, may aso pala ang neighbor. Ayan, kung pwede pakilipat mo na lang sila. So yan ang hindi ko po magagawa siguro yan, Ma'am Miles Reza. Wala akong mapaglilipatan sa kanila kasi
Yun lang ang alam ko na pwede nilang tirahan. Wala akong pwedeng lipatan sa kanila. Okay lang pa di, biyahe pa ako. Kaya ingat pa di sa biyahe. Kaya wala naman tayong kinakaipihan dito. Yung sinasabi natin dito, yung mga sinasabi nila sa akin. So, malalaman natin yan sa Miyerkules kung talagang uwi sila Kuya Elvin dito. Doon natin yan malalaman kung sino ba yung nagsasabi ng totoo. Sa totoo lang daw, sabi ng mga kasi yung kapitbahay nila doon, para maintindihan lang ng marami, yung kapitbahay nila doon, dalawa lang. Yung may-ari lang ng ano, ay tatlo, bali tatlo pala, pero yung isa wala. Parang basan nila yung mga comment. Kung sinasabi daw na naiinggit sila doon kay Elvin, malabo daw mangyari yun kasi halos parehas lang. Kung tutuusin daw, mas nakakaangat-angat pa nga sila doon kina Kuya Elvin. So walang ano yun? Ang tawag dito, walang ano na mainggit sila, walang dahilan para mainggit sila doon kina Kuya Elvin. Kasi malawak naman daw yung lupa nila. Kung sa ano lang naman, mas ang dami nilang pwedeng pagkakitaan doon. So walang dahilan para mainggit. Baka matapubra ang may-ari ng lupa. Pag nabenta ko ang lupa ko sa Lubao, Pampanga, ibili natin ng maliit na lupa. Pwede po ma'am. Pwede po. Ma'am Miles Risa. Game po tayo dyan kasi nasa pagtulong tayo. Ayan, kung dyan tayo mga katulong, bakit po hindi? Actually, sinabi ko na po yan, sinabi ko na po yan kay Kuya Elvin dati, na pag ako talaga nakaluwag-luwag, maghintay-hintay lang siya. Kasi yung lupa na yon, ibibigay ko talaga yun sa kanila eh. Kasi kung aalis sila, saan naman sila pupunta? Wala naman silang mapupuntahan. Kaya mas maganda siguro kung makaluwag-luwag ako, mas swertehin pa tayo. So ibibigay ko talaga sa kanila yung lupa na yun. Kaso nga lang, paano naman yung yung ang naano ko kasi dito guys, ang na ko lang, yung pride ni Kuya Elvin, ayaw siya pagsabihan, parang ayaw niya na may nagmamando sa kanya. Ganun yung pagkakaano ko lang, pagkakilala ko lang kay Kuya Elvin. So hindi naman pwede siguro na ganun yung natural lang sa mga kapitbahay na hindi magkaintindihan. Pero kung lahat na lang ng bagay bibigyan mo ng kahulugan, at ano ka dyan, foul ka na dyan. Tulad yan, lahat na lang ng bagay bibigyan ng kahulugan, totoo man yan o hindi, lahat na lang, pero lahat niya bibigyan ng kahulugan, siya yung talo. Apektado yung mga bata. Galing ako dun sa school ng mga bata, nakausap ko yung dalawang teacher na sabing pinagalitan siya ng teacher. Natural lang daw sa teacher na pagsasabihan siya. Isipin nyo guys, no, nung umuwi sila ng Albay September, nung mga anak yung asawa ni Kuya Elvin si Ate Lisa, halos mahigit isang buwan sila doon. So hindi nakapasok yung mga bata. Dumating yung October, dumating yung November, halos sa isang linggo 3 beses lang daw pumasok yung bata. Halos ginagawa naman daw ng mga teacher na kahit sa damit, sa mga pagkain. Actually hindi pa daw sila pwedeng sa purpose ayun sa feeding, hindi pa sila pwedeng isama sa feeding, pero isinama nila dahil gusto nga din nila ng mga teacher na magkapag-aral yung mga bata. Kaso nga lang, dumaan yung October, November, hindi daw masyadong nakakapasok yung mga bata. So parang naintindihan nung time na yun, parang naintindihan pa ng mga teacher. Pero ngayong January, February, March, April, halos sa isang linggo 2 beses o 3 beses lang. Swerte na kung apat na araw sa isang linggo pumasok. Kaya siguro na napagalitan siguro ng teacher na ba't ganun yung nangyayari, ba't di ituloy-tuloy yung pag-aaral ng mga bata. Kasi wala, kahit wala pang natutunan yung mga bata. Paano kung wala lang natutunan yung bata,
ano pa, kung papasok 2 beses o 3 beses, 4 na beses sa isang linggo, kulang na kulang yung matututunan. Kaya mas maganda kung umuwi nga si Kuya Elvin dito para tayo nasa pag ano lang naman, opinion lang naman natin to. Si Kuya Elvin yung makakapagbigay ng linaw. Sabi ko sa kanya, ba't siya matatakot kung talagang nasa tama siya? Ba't siya matatakot? Siyempre sir, natakot ang mga bata, natakot silang dumaan doon, may aso pala ang neighbor. Yan, kung pwede, pakilipat mo na lang. Yan, ma'am, Miles Reza. Yan, saka na po. Sino ba nagsabing ano? Si Ma'am Miles din pala ito nagsabi. Yan, hintayin lang po natin yung panahon, Ma'am Reza, mangyari po yan sinasabi nyo. Andito lang naman po kami. Anytime po, pwede nyo po kaming kontakin. Ano to? Redley Junior Rosario Kalinisan PH Karaoke. Hello po. Ang haba ng pangalan ni Sir. Salamat pa din. Ingat ka man perma dyan. Kumusta na pa din, Joby, ang anxiety mo? Nagpamati pa man. Kapag nabenta ko ang lupa ko sa Lubao, Pampanga, ibili natin ng maliit na lupa. Salamat po, Ma'am Miles Reza. Hintayin lang po namin. Ano yung dumaan? Daga. Ay, Dito may dumaan. Baka naman matapobre ang may-ari ng lupa. Actually guys, di naman. Ngayon lang daw nila nalaman na mayroon palang issue na ganito eh. Nung in-upload ko na nga yung video. Ngayon lang nila nalaman na ganun pala yung mga pinagsasabi doon ni Kuya Elvin. Samantalang wala naman daw, kung sila lang naman, wala naman daw ano yun eh. Parang hindi naman daw big deal sa kanila yun eh. Sa pagkakaano ko ma'am, everlasting, sa pagkakakilala ko po sa kanila, hindi naman po sila siguro matapobre. Pero hindi natin alam kasi wala naman tayo doon araw-araw. So, sa pagkakakilala ko lang, opinion ko lang, sa tingin ko lang sa kanila. Kasi makita mo naman sa itsura ng mga tao kung talagang ano, kung matapobre ba, kung paano sila makitungo sa tao. So sa akin naman wala naman ako masyadong nakikita na ano, hindi natin alam. Yan, hintayin lang natin yung ano, yung pag-uwi ni Kuya Elvin at mag-usap-usap sila. Miguel Mex, magandang gabi sir. Ayan, sana wag nang pairalin ni Kuya Elvin yung pride, kawawa Kuya Elvin dati, yung nangyari doon sa Albay, kung ba't sila umalis doon. So parang ganito din yung nangyayari dito ngayon. Yan. Ganun yung nangyayari. So parang binabalikan ko yung mga dating kwento ni Kuya Elvin. So parang ganun na ganun yung nangyayari. Actually, ang dami pong nag-chat sa akin ngayon ng mga taga-Albay. Ayaw ko lang anuhin kasi hindi natin alam kung talaga yung totoo. So ayaw ko na lang munang patulan. Pero ito, pag nakapag-usap po kami, siguro lalabas naman yung totoo diyan eh. Dapat talaga bago magsinda, bago sila naghali, nagpaaram sa imo, Roy, pero maray na ansa, barangay mag-uulay nga ng malinaw. Sabi na maray lo dyan. Kaya nga po kung kami lang yung mag-uusap, kami lang ni Kuya Elvin mag-uusap, hindi malinaw eh. Pwedeng nagsabi sa akin ng to, pwedeng hindi. Pero kung sa barangay kami, andun both side andun, so siguro naman matimbang-timbang namin kung sino talaga yung nagsabi ng to. Kasi imposibleng hindi lumabas yung tunay na kwento doon. Salamat sa 97 viewers. Ang dami pala nating viewers dito ah. Ayan, alive na alive yung ating mga viewers overseas. Ayan, mga OFW. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Yung paalam sa akin ni Kuya Elvin noon, hindi niya sinabi sa akin na alis na pala sila. Yung sinabi niya lang, lalagyan niya ng lalagyan ng tindahan yung sidecar. Tapos
maglilibot-libot sila kung saan sila mapunta. Tapos pagkagabi, uuwi sila dito sa bahay nila. Pero wala siyang nabanggit na alis na pala. So nalaman na lang namin kagabi, nagchat siya sa akin na hindi nila pala babalik dito. So kung nanood si Kuya Elvin, and kung totoo man yung sinasabi mo Kuya Elvin, umuwi ka dito, ipaglaban natin yan. Magtiwala ka sa akin, hindi tayo maano dito, huwag kang matakot. Huwag kang matakot, huwag kang ano yan. Magtiwala ka lang sa akin. Yung inggit po kahit nagkakaangat sila, mayroon pa rin ganyan na tao kahit mayroon sila. So yun lang ang hindi natin alam. Pero sa ano ko lang naman, sa tingin ko lang, wala naman dapat kaingitan kay Kuya Elvin. Ano ba yung dapat kaingitan sa kanila? Nabigyan sila ng bahay. Kung sakali man may inggit yung mga may mga mas malawak nga yung lupa nila Ang lawak po ng lupa nila. May bahay naman sila. Hanap buhay. Sipag naman sila. So hindi natin alam. Ito ano lang, opinion lang natin to. Base sa observation lang natin. Nessie Villaflor sabi, ano lang, yun ni Elvin, mas gusto talaga sa kalye. Ang ganda ng nanang tayo nila doon. Sabi lang yun ni Elvin, mas gusto talaga sa kalye. Ang ganda na talaga ng tayo nila doon, di rin asawa sa anak. Yan, maganda talaga yung kalagayan nila Kuya Elvin diyan. Maganda. Tahimik. Pero kung babalikan nyo guys yung live ko kagabi, ay yung in-upload ko pala kasi kinat ko na yon, baka hindi na, baka yung mapanood yung usapan lang namin ni Kuya Elvin. Pero sinabi niya doon mas maganda pa daw sa kalye kasi wala siyang problema. So di natin alam kung anong ibig sabihin niya doon. Pero sabihin natin para sa kanya maganda, wala siyang problema doon sa kalye. Paano naman yung mga anak niya? 5 yan, nako. 5 bata na maliliit. Tapos yung pinagdadaanan, yung gutom, yung init, yung uhaw, yung pagod kakalakad. Yun na sana yung ano niya, iniisip niya. Hintayin lang ako makauwi. Opo, Ma'am Miles, paki-contact na lang po ako. Salamat. Shout out Lods, Urago na ne. Yan, Miss Ireland, Hot Babes. Oh, may Hot Babes pala. Siguro member to ng ng Viva Hot Babes. Good evening po, watching from Davao, pero Bicolana, taga Tigawon, kaya nagsubaybay ako sa mga vlog mo. Salamat po, Ma'am Victoria Anvega. Taga Tigawon mo po baga ako. Nagkaka-depression siya dahil pagod at may sakit. Siguro mas ano yan, mas komportable siya sa kalsada kaysa dito kasi diyan nga naman talaga sa ano ko lang medyo boring kasi walang masyadong tao, wala kang masyadong makakausap kundi yung pamilya mo lang. Hindi tulad sa kalsada, malilibang ka, ang daming dumadaan, daming mga kausap diyan. So sana wag na munang isipin ni Kuya Elvin yung mga hindi dapat isipin, dapat inisip niya muna yung pamilya niya talaga Ang dami nang hinaya yung mga teacher ng mga bata nang hinayang dahil hindi nga nakakapasok yung mga bata. Ang dami daw babayaran ni Kuya Elvin sa yung dahilan ni Kuya Elvin kasi kaya hindi niya pinapasok. Ang dami daw babayaran sa school. Binabayaran sa school, PTA lang yun. Sa PTA yun, di ba? PTA, per ano yun, per parents ba kung per Hindi, student? ang pagkakaalam ko kasi nung mapanood ko yung sinasabi ni Capitol po niyan, yung matagal na yun. Once na nagpa ka sa public school, ni piso wala kang babayaran maliban kung voluntaryo kang magbibigay.
Kaya yung mga PTA daw na yan, sabi lang, yung PTA daw na yan, sabi nga ni Capitol po, mas maganda daw tanggalin na yan eh. Kasi sabi niya, kanino daw napupunta yung ano, yung mga kinokolekta, kanino daw napupunta. Kaya sa pagkakaalam ko din, gagasos ka lang sa eskwelahan, makakagastos ka lang sa eskwelahan kung bulanda kayo ang magbibigay. Pero kung wala ka naman talagang pang ano, pambigay, hindi ka pipilitin. Kaya nga nagpaaral ka sa public school kasi wala ka pang paaral eh. Hello po, God bless. Sabi ni Ma'am Virginia Curanes. Ay po Ma'am Virginia, long time no see po. Ayan si Ma'am Shutia. Hello po Ma'am. Yan, marunong kang makisama. Kailangan marunong kang makisama. Tama po 'yan. Tama po 'yan. Kasi dati naman si Kuya Elvin, doon niya nag-iigib doon niya nag-iigib sa kapitbahay. Hindi alam ng kapitbahay kung ano yung dahilan, ba't hindi na sila nag-iigib doon. Kaya hindi din alam ng kapitbahay nila kung ano ba yung naging problema ni Kuya Elvin sa kanila, ba't lumabas tong issue na to, na may ganyan palang kwento. Hindi namin alam, kung hindi pa na-vlog, hindi namin malalaman. Yan. Hello Sir Oragon, hello Ma'am Sitia, kumusta po? Yan, naapektuhan ang pag-isip sa pagod at sakit niya. Yan sabi ng Miles Racer. Siguro na lang yung utak ni Kuya Elvin. Parang anong tawag dito? Na-demoralize na, hindi niya alam kung ano yung gagawin niya. Kaya eto, nangyayari yung mga dapat hindi mangyari. Rose Bass Official, good evening si Roy. Hello po ma'am. Ayan, nagkita-kita ulit tayo dito. Ang dami pala nating viewers dito Ayan, bigyan na kasi ako makapag-live video sa YouTube. Pero gagawin natin lahat para maging active ulit tayo dito. Ma'am Ella Gonzaga, hi po. Jacqueline Argalyon, nako wag nyo natulungan po. Actually guys, hindi naman ako naawa dun kay Kuya Elvin sa totoo lang. Hindi ako naawa kay Kuya Elvin kasi kung si Kuya Elvin lang naman, kaya niya yung sarili niya Yung mga bata, yun po yung hindi nawawala sa isip ko, yung mga bata. Yung asawa ni Kuya Elvin, malabo yung mata, buti nga nabigyan natin ng salamin, medyo maganda-ganda yung paningin ngayon. Yung mga bata, paano? Yan, Miss Ireland, Hot Babes. Nako Kuya Elvin, hindi ka pa nadala. Nasa kalye, tanong andito kayo sa Manila. Tapos napakalaki ng tulong na hindi na kayo mangungupahan. Yan yung isa sa mahirap, Ma'am Hot Babes. Test lang sana, pakisama lang sana sa kapitbahay kung talagang hindi sila nagkaintindihan. Kanuhan ba naman kung ibaba mo yung pride mo? Kaso kung mataas yung pride mo, talagang ganun nga yung mangyayari. Sana dumating yung panahon na makapag-isip si Kuya Elvin sa dapat na gawin niya. Yung dapat mga desisyon niya sa buhay niya. Roy, na subaybayan ko ang vlog mo kay Elvin. Sana bumalik na sila kasi kawawa mga bata kung babalik sila sa kalye. Yes po Ma'am Lina Vlogs. Yung mga bata, yung kawawa yung mga bata talaga. Hindi na mawala sa isip ko yung mga bata. Yun po baga, nagpapamati pa man. Ayan, kayang-kaya naan Padeng Juby. Kayang-kaya naan. Anxiety langan. Nukakon baga kita. Good PM po si Roy, kawawa ang mga bata. Siguro po natakot sila sa kapitbahay niya. Yun ang sinasabi ng kapitbahay. Ba't sila matatakot sa amin na hindi nga daw sila pumupunta doon. Sabi nga nila, tanungin natin yung mga bata kung natuwa ba sila.
o kung may ginagawa ba kaming ako masama ba yung ginagawa namin dito sa dun sa ano na yun. Baka yung pagsabihan, sana isipin nila mga anak nila, sabi ng Shuchiya. Yun ang isa po sa na ano ko ma'am. Yan po yung isa sa naobserbahan ko kay Kuya Elvin. Ayaw niyang pagsabihan. Kasi ako minsan napagsasabihan ko din siya. Eh parang nahalata ko, parang umiiba yung pakikitungo niya sa akin, pakikisama niya sa akin. So hindi naman pwedeng kukonsintihin na lang natin sa mali. 'Di ba? Kaya nga pag nahalata ko na galit na ay parang umiba yung mukha niya Elvin pag pinagsasabihan ko. Kaya dumidistance na. Iniiba ko na lang yung topic o nililibang-libang ko na lang. Hello po, watching from Al-Kubar, Saudi, sabi ng Virginia Curanes. Hello po, ang Virginia. Kumusta po kayo dyan? Maricel Ruelo. Gusto pang pagod din na nakakapag-isip ng tama si Kuya Alvin. Tapos stress pa, kaya kunting problema pinapalaki or lumalaki. So yun yung dapat baguhin, Ma'am Maricel, no? Yun yung dapat baguhin. Malit na diferensya lang. Doon sa kapitbahay hindi daw nila naisip na mangyayari ang ganun, kasi parang hindi naman big deal sa kanila yon. So si Kuya Elvin lang talaga yung nagbigay ng issue, nagpalaki, tapos dinadagdagan pa doon yung mga sinasabi. So basta sa Miyerkules guys, pag uwi ni Kuya Elvin dito, kung talagang uwi sila, malalaman natin kung sino yung nagsasabi ng to. Hello, good PM idol, shout out sa asawa ko Victoria Bernales. Dito ako sa Quezon City, Manila, and Q City. Yan, shout out po kay Ma'am Victoria Bernales. Yan, shout out din kay Sir Daniel Bernales, mag-asawa yata ito. Gusto kong magpadala ng pera para sa pagpagupit ng mga buhok ng mga bata, basta para sa haircut lang. Sino po mga bata, Ma'am Miles, gusto kong magpadala ng pera para, pero kung sa pagpagupit lang naman po, wala na pong problema doon, kasi ako po, nagigupit pa ako ng libre. Kung yung mga anak po ni Kuya Elvin, kaso nga lang hindi po natin magugupitan yung mga anak ni Kuya Elvin dahil nasa Albay po sila. Sinabi ko naman sa kanya kanina na kung sakaling uwi siya ng Miyerkules, huwag niya nang isama yung mga bata, kasi ang init-init po dito sa Bicol. Grabe yung init po dito. Yan, kapitbahay namin na mild stroke kanina. Yung tinutukoy niyo po, Ma'am Miles, yung mga anak ni Kuya Elvin, sila po ba yung gugupitan? Pat Labrador, napakamaramdamin ni Elvin, dapat alisin niya yon sa sarili. Isipin niya ang kinabukasan ng anak niya, mas gusto pa niyang matulog sila sa kalye. Dapat nagsabi siya sa inyo kung ano ang problema niya. Eto, sinabi na talaga to sa akin ni Elvin na yun nga, yung nakawan, pero hindi niya sinabi sa akin na alis na siya. So sabi ko sa kanya, kung totoo yung sinasabi mo, pumunta tayo sa barangay. Ayaw niya naman. Oh. So malaman-laman ko na lang, yun, umalis na sila. Hindi natin alam. Sana maging malakas loob ni Elvin na pinaglaban ang karapatan nila, kasi kahit saan sila tumira, may mga tao talagang masama ang ugali. Hindi nila dapat takbuhan ang problema. Kaya nga po, yung problema hindi mo yan matatakbuhan. Hindi mo dapat takbuhan, dapat harapin mo. Lalo't kung nasa tama ka, laban mo. Sayang yung mga pagkakataon, ang dami-daming gusto magkaroon ng bahay dyan, pero hindi nagkakaroon pa ng pagkakataon na mabigyan. Pero sila excuse me pero sila maghahanap buhay na lang. Hindi naman kasi pwedeng umasa tayo sa mga sponsor o suportahan natin sila ng suportahan, kasi baka maya hindi na maisipan magtrabaho. So paano na pag hindi na tayo nakakapagbigay? Tingin ko kay Kuya Elvin, sarili lang niya iniisip niya.
hindi niya iniisip ang anak niya, lalo na yung bagong panganak. Oo nga po, sinabi ko nga sa kanya kanina, umiiyak yung bata habang kinakausap ko si Kuya Elvin, umiiyak yung bata. Sabi ko, yung anak, yung umiiyak na bata, hindi ka ba nakukonsensya dyan? Nasa labas pa sila, nasa kalsada pa sila ngayong, anong oras na may? Alas 9 na? Ayong kanina tumawag ng alas 9 yun, no? Alas 9 na, sa labas pa sila ng kalsada. Imbis dito, nagpapahinga na yung mga bata, tulog na. Sana dumating yung time na makapag-isip ng maayos si Elvin. Kung kinakailangan Kuya Elvin na humingi ka, kahit sabihin natin ikaw yung tama, kung kinakailangan humingi ka ng paumanhin sa kanila para sa pamilya mo, gawin mo yan. Kasi hindi kawalan kung magpapakumbaba tayo. Hindi tayo mababawasan kung magpapakumbaba tayo, pero kung yung pride natin mas lalo pa nating itataas, na walang mangyayari. Tulad yan, nahinto na naman yung mga anak mo sa pag-aaral. Paano naman kung saan kayo mapunta, pag-aralin mo na naman yan doon. Ilang taon na si Melody mo? 8 years old na? 9? 9 years old na? Nanay na yun eh. Yung July ang tao, July Oh, birthday. 9 years old na. Hindi pa matapos-tapos yung grade 1. Grade 1 pa rin. Oh. Kaya sana magkaroon ng linaw, Kuya Elvin, ang kaisipan mo na bumalik kayo dito. Sinisigurado ko sa iyo, kung sakali man totoo yung sinasabi mo na yan na tinatakot ka, hindi na mangyayari yan ulit. Gagawa tayo ng baka hindi na mangyayari yan. Baka mabigyan mo ng kinabukasan yung mga anak mo. Maawa ka sa mga anak mo, sinasabi ko sa iyo. Walang patutunguhan yung mga anak mo, kayo, kung andyan kayo sa kalsada. Kung ayaw mong ma-stress dito sa loob ng sa bahay nyo o sa kapitbahay mo, maghahanap buhay ka maghapon, gabi umuwi ka, pagkagabi umuwi ka. Iwan mo yung mga anak mo dito sa bahay nyo. Ganun lang 'yun. Umuwi ka dito, gagawa tayo ng paraan para hindi na maulit yung sinasabi mo na kung totoo yan. Ba't nawala yung comment? Kinuha mo yung comment, me? Me? Kinuha mo yung comment? Ba't biglang nawala yung comment? Ay, Mahina ba yung signal? Pahiram nga muna. Cellphone. Nawala yung comment. Why? Shout out sa ating 111. Nawala yung comment as. Ay, nawala pala kasi yung signal. Ha? Nawala pala kasi yung signal. Eh, nawala yung comment eh. buka yun na may signal. Hindi dito, hindi ka babalik lang. Ang daming ano. Ay, basta tayo ng comment. Hala. Kami ko muna ta. Walang comment dito eh. Dito muna ako magbasa. Yung dahil palang comment. Eh, basahin muna natin. Nathan Pablo, hello sir. Yan, good eve. Nathan Pablo, paano yung day mo? Paano yung day mo? Ano po yun? Ano po yun, Sir Nathan? Sa dire niya sa laroy ang pag-isip. Dain na nagramdaman mga aki. May sadit pa, supra init sa kalsada. Minsan mauran, lalo siyang hikaon. Sabi na Marilo Chan. Yan, parang ganun nga po yung ganun nga po yung nangyayari. Kasi kung iniisip mo yung mga anak niya,
hindi niya gagawin to hangga't siguro kung ako hindi ko lang alam kasi wala ako sa kalagayan pero sa akin lang kung ako siguro yung ano nangyari sa akin yan siguro hihingi ako ng ano ng paumanin ako na yung magpapakumbaba para sa mga anak ko na hindi na ano yan hindi na kayo bumalik sa pagiging palaboy sa daan yan baka mamaya pagka ganyan yung sitwasyon niya pag nahirapan siya dito sa Bicol baka bumalik naman sila sa Maynila Saan galing na po si Kusman? kitatay napanood ko na yung ano yun daw sabi ni Nes Villaflor napanood ko yun pag siguro pag wala sila pag nasa kalye daw sila wala nakikialam so parang ganun nga po yung dating sa akin nitong ano dating nitong sinabi niya so pusam parang ayaw niya nang may nakikialam sa kanya may yung pinagsasabihan siya gusto niya yung mga desisyon niya lang talaga yun yung ibig sabihin yun yung naisip ko tagal ako nakasubaybay sa iyo Ragon Hane 52k subs ka pa until now salamat po ma'am ay Miss Erland Hot Babe salamat po hindi ko nga akalain na aabot pa ako ng 100 viewers dito kasi hindi na po ako naging active dito sa YouTube yan salamat po ma'am salamat po Miss Erland Hot Babes at sa lahat po ng ating mga viewers simula po noon hanggang ngayon maraming salamat po sa inyong lahat nood muna ako pa din ng live mo habang wala pa ako booking yan ingat sa pag-drive pa din Juby ano ba angkas ka no dapat nagbablog ka naman vlog mo naman sa mga angkas mo dyan sa mga pasahero mo parang na-gets ko na siya ayaw niya siguro na pagsasabihin or pakikialaman kaya dahilan lang niya mga kapitbahay niya yan isa din po ito sa alam kong dahilan kasi ilang beses ko nang napagsabihan si Kuya Alvin tapos parang lumalayo yung loob sa akin so kaya minsan yung sinasabi ko sa kanya iniisip ko muna kung sasama ba yung loob niya kasi masyado siyang sensitive naku ma'am nakakalungkot pong sabihin pero hindi po nakatapos si Edwin yan encourage mo po ulit kasi po kawawa mga bata baka tinatakot siguro ng kapitbahay nila at mahilig daw magparinig siguro kaysa makapatay siya ng tao umalis na lang siya so dun sa sinasabi niya na yung nagpaparinig sabi naman ng kapitbahay walang nangyayaring ganito kaya nga lahat daw ng sinabi ni Kuya Elvin dun sa usapan namin kahit isa walang totoo dun yan hintay-hintayin natin si Kuya Elvin na umuwi andang isiran dum ay isiran indo yung ulam ta daw may ano daw nanood yata si Jose Maray na banggay sabi ni Emily Mix Vlog shout out po sa iyo Emily Mix Vlog parang kilala ko to yung parang pamilyar sa atin yung ano niya Kuya Ragon good evening po watching from Japan sabi ni Imbay 17 ayan salamat po may ugali talaga siya kasi kahit pamilya ni Ate Lisa di niya makasundo kaya sila dati napunta sa Maynila at tumira sa kalsada sabi ni Chanel ko yan yun sinasabi ko nga po kanina na yung parang kinikwento niya sa akin dati nung nasa Alway pa sila so parang ganito din yung nangyari dito ngayon ayan Cristel Yanes, good evening po, watching from Qatar. Ayan, ingat po kayo dyan. Nadamay pa mga bata sa mga desisyon niya. Sabi ni Chanel ko. Yan. Taga-subaybay, ako ng buhay ni Kuya Elvin. Bakit nagkaganon? Maayos na ang buhay nila. May bahay na sila sa amin ng Dominga, Liberas. Yan, ito yung naging resulta ng padalos-dalos na desisyon. Hindi mo na pinag-iisipan kung tama ba yung gagawin o ano ba yung magiging
resulta ng desisyon. So ito na nga, kawawa mga bata, sana mapag-usapan sa barangay. Yun nga po, ina-encourage ko talaga si Kuya LB na umuwi dito. Kasi kung talagang nasa tama siya, ipaglaban niya. Kasi kung hindi siya uuwi dito, tatakbuhan niya itong problema na to, o hindi niya ayusin to, hindi siya makikipagharap sa mga taong involved sa problema na to, ay talagang dun pa lang ano na, lalabas na siya yung nagsisinungaling. Kaya talagang pinipilit ko siya na umuwi dito. Kaya sabi niya sa Webis daw, sana, ay, ano ba? Merkulis ba, no? Kaya sa Merkulis, sabi niya, uwi daw siya dito. Magpapaalam daw siya muna dun sa, ano niya, tatay ni Ate Lisa. Yan, mahirap ngayon tumira sa kalsada, lalo may bagong sakit at delikado kay Kuya Alvin at sa pamilya niya. Yan, kahit wala pong sakit, talaga napakadelikado sa kalsada. Lalo't mga bata, mga babae pa. Paano ko mapagpapansin? Kaya nga, hindi naman dadalawa lang yung mata ni Kuya Elvin, hindi niya laging mababantayan yung yung mga bata. Buti kung marami siyang mata, pag dilat nito, ano yan, pagtulog nitong nasa gitna, buksan niya dito yung nasa likod. Kung pwede sana, pero hindi pwede. Ibig kong sabihin, hindi sa lahat ng oras mababantayan yung mga bata. Mamaya pagising niya, baka dalawa na lang sila eh. O, paano yung mga bata? Mga bata ang kawawa sa mga nangyayari. Patingin si Elvin sa psychiatrist, sabi ni Ma'am Miles Teresa. Siguro malaking tulong din yung psychiatrist kay Kuya Elvin. Kaso medyo mahal. Magkano yung magpa-psychiatrist natin mo? Ay, libre lang pala. Diba? Libre lang. Hindi, may bayad yung psychiatrist. Hindi naman yung... Hindi, yung pagpunta natin sa BMC. Yung pagpa-check up po. Ano? Kasi ako guys, nagpa-psychiatrist din ako kasi may anxiety ako. Card game. Ha? Mag 300 sa nagawa sa pamilya. Yung card? Oo, pero libre na yung buong gamot sa iyo. Yung gamot tsaka yung check up na. Nagpa-psychiatrist ako dati kasi palala yung anxiety ko noon. May bayad pala 300 yata yung sa card. Pero yung check up tsaka yung gamot, libre naman. Ikaw lang, buwan-buwan ka lang pupunta dun sa Kadlan. Ano ba tawag dun? Ang tawag dun sa ospital. Kalimutan ko ng ospital na yun. Alpalads Vlog, hello. Host, mega love shout out. Good evening sir, watching from Taiwan. Kumbinsin mo si Kuya Elvin na bumalik kasi kawawa yung mga bata, sabi ng Sinaida Bakgalang. Opo, pipilitin natin si Kuya Elvin na bumalik dito. Kasi hindi pwede, walang future yung mga bata pag nasa kalsada sila. Magandang buhay sa lahat, sabi ni Alpalads Vlog. Yan, sana isipin niya naman yung mga bata, di ba may maliit na bata, yung asawa niya. Ayan, opo, 7 months pa lang po yata yung ano niya, yung ano yan, yung anak. Cristel Yanes watching from Qatar, God bless. Dominga Lluveras, magkasama sila kasi kapitbahay ang una nilang lalapitan kung may problema, kawawa ang mga anak niya. Yan, hirap lang buhay sa kalye. Di tayo mag-grow pag di tayo marunong tumanggap ng kamalian. Yan, lahat tayo may problema, di lang pare-pareho. Tama po kayo, Ma'am Sitia. Yan, ang gusto garo easy money at freelancer. Makikilimos ba kung mapagal freelancer mas kisain nakakaabot, watching from Madrid, Spain, sabi ni Colosa B. Hindi natin alam kung talaga yung ni Kuya Alvin, ano yan, ano talaga yung gusto niya. Gladys Bregole, yan, marami na po kayong naitulong sa pamilya ni Kuya Elvin.
Di na pwede na lagi na lang po kayo nabigay kasi marami pa din naman po nangangailangan watching from Malaysia. Ngayon nga, wala tayong masyadong naitulong sa mga kabayan natin kasi yan, yung internet ko nga ngayon ay pangalawang buwan na naman. Sabi na rain and thunder sound. Sir, nawala na ba symptoms mo sa anxiety? Naku, marami pong symptoms ng ng anxiety. Araw-araw po nagkikipaglaban pa rin ako sa anxiety, pero ano lang, pagayan lang natin. Huwag natin kontrahin kasi mas lahat tayo may stress diyan. Marami pang symptoms yung anxiety sa akin. Ayun lang, 2 weeks na ba? Ipinabarangay ako ng isa sa tinutulungan natin, 2 weeks na, no. Yeah. Doon pa lang, bago. Kaya kung sa lang naman, kung sa symptoms lang naman ng anxiety, ang dami-dami natin. Kaso lang natin, laruin lang natin. Kung saan tayo dalhin ng anxiety, doon lang tayo. Huwag natin kukontrahin. Sa pag inatake po kayo ng anxiety niyo, lalo pagka yun, di ba, nagpapalpitate kayo, overthink. Pagka umaga, gawin niyo po, maglakad kayo ng nakapaa. Di ba ang init ngayon? Maglakad po kayo ng nakapaa. Kasi yung focus ng isip niyo dun sa paa nyo na masakit o dun kayo sa bato, minsan may maapakan kayong bato, dun mapupokus yung isip nyo, hindi dun sa iniisip nyo kung ano man yun, yung mga kinakatakutan nyo. So yun lang yung mga naging technique ko noon, kung ba't ang bilis ko kasi makarecover sa anxiety dati, 6 months lang, parang nagamay ko na kung paano laruin yung anxiety, kaya hindi na ako masyadong inatake noon. Yung iba kasi masyado nilang sinasakit, tawag dito, masyado lang nakapokus sila lahat sa nararamdaman nila, hindi nila nililibang yung sarili nila, parang hindi sila gumagawa ng paraan para mawala yung anxiety, yung atake ng anxiety. So wag pong ganun, libangin niyo po yung sarili niyo. Wala naman pong ibang makakatulong diyan bukod sa mga advice ng mga nauna nang naka-experience niyan. Bukod dun sa advice na yon, sarili niyo po yung makakagaling diyan. Saka yung iba ina-advise na kung ano daw yung kinakatakutan mo, wag mong gawin. So sa akin naman, yung mga kinakatakutan ko noon, yun yung mga ginagawa ko. Tulad nyo, na-immune na ako. So yung mga kinakatakutan ko noon, ginagawa ko na ngayon. Mga anak ni Elvin, ang pagugupitan ng buhok. Yan sabi ng Miles. Reza, nasa Albay po sila, ma'am. So yun nga po yung sinabi ko din kanina, huwag nang isama yung mga bata kasi napakainit po ng biyahe papunta dito. Tapos babalik na naman doon, pamasahe lang yung wala. Sky TV, bro, bakit parang naninigas katawan ko pag dinadalaw ng anxiety? Sa paninigas ng katawan, parang hindi ko na experience yan, wala akong matandaan na nangyari sa akin yan. Mas maganda siguro magpa-check up po tayo. Magpa-check up po tayo kasi ako yung mga sinasabi ko based lang dun sa mga experience ko, wala pa akong talagang personal malawak na kaalaman tungkol sa mga symptoms ng anxiety. Mas better po magpakonsulta po kayo sa doktor kung talagang anxiety po yan, kasi baka kala nyo lang anxiety, iba naman pala. Ayun na lang po yung mas maganda yung gawin. Ayan, mataas ang pride ni Kuya Elvin. Siya ang may diferensya, sarili lang iniisip niya. Ayan, sabi ni Ma'am Judith 614. Ayan, kawawa naman yung mga bata, yung mga anak niya. Sabi ni Meljan Lumami. Ayan, Edgar Regaspi, shout out po. Kawawa mga bata, Elvin, parang awa mo na, umuwi na kayo. Wag ang sarili mo ang inyong isipin ang mga bata, sabi ni Amelita Recarte. Yan, nawa po tayo sa mga bata, pero yung papairalin ni Kuya ang pride, walang mangyayari na maganda sa pamilya niya, sabi ni Gladys
Bregole. Yan, good evening po, watching from Poblacion, Pamplona, Camsor, sabi ni Sena, Siena, Elena, Yumaguchi. Yan, salamat po Ma'am Judith sa 15 Hong Kong dollars. Sino ba yung nagpadala ng 15 Hong Kong dollars kanina? Hindi ko yata nabanggit yung pangalan na. Maraming salamat. Baka may naon na yatang nagpalipad ng 15 Hong Kong dollars. Ha? Yan, salamat po sa mga nagpapalipad dyan. God bless po. Susan Boribor, shout out po from Taguig. Matagal na ako taga-subaybay sa Indo po. Yan, salamat po. Ma'am Susan, Karen, Tan, Tianggo. Then, yan, shout out po si Roy from Antipolo City. Sabi ng Francia Balbarin. Yan, kumusta po kayo Ma'am Francia? Mami Jackie Vlog, good evening Sir Oragon. Naawa siya sa mga bata. Yan, maawa sa mga bata. Huwag niya nang isipin sa sarili niya bilang ama, dapat gawin niya ang lahat para sa mga anak niya. Huwag masyadong pusong talo ka. Tsaka kung hindi na matotoo yung sinasabi sa'yo, ba't ka magpapapikto, di ba? Carmelita, Comnad, Kuya Elvin, isipin mo ang mga kinabukasan. Isipin mo ang kinabukasan ng mga anak mo. Magpakumbaba ka na lang sa kapitbahay, alang-alang sa inyong pamilya, at least naka-safe ang pamilya mo kaysa sa kalsada. Hindi naman po siguro kawalan kung kung papakumbaba. Maray na gabi Uragon na yun, watching from Iraga City, RS 66. Yan, Sir Uragon, na po balita kila Kuping. Yan, babalikan po namin sila. Yan ba siya na guys, no? Simula kasi nung matapos yung bahay nila, ilang beses lang ako nakabalik doon, 3 siguro. 3 beses na lang ako siguro nakabalik doon. So hanggang ngayon hindi na naulit. So wala naman kaming problema. So, siguro lang iniisip ko lang maganda naman yung kalagayan nila. Magaling naman si ate magdiskarte. So kaya siguro na hinto tayo doon. Pero ngayon may pinaplano kami ni Miss Oragon na babalikan sila, so bibigyan namin ng pangkabuhayan tulad ng ginagawa namin kasi gumagawa kami ng dishwashing. Yan, tapos binebenta namin, pinapaminta namin kay Ate Leslie, tapos may mga nag-order din sa amin, so ganun bibigyan namin si Ate Gisabel ng pangkabuhayan na dishwashing. So siya na yung magbenta, tapos yung pera bibili, kung gusto niyang bumili ulit, bibili ulit kami. Yan, para may hanap buhay naman siya. Pero si Ate Gisabel magaling din. May tiwala ako pagdating sa hanap buhay. Magaling dumiskarte yung kahit ano-ano lang. Mga ukay-ukay, pagtanim ng palay. Pakay na gabi. Saya na kita. Sabi ni Angelina Alto, may sira ulo niyan. Yan, Sally Ambigia, yan, dinidibdib nila. Yan, madali si Kuya Elvin masaktang sa mga sinasabi. Ayusin nyo na lang, pabalikin nyo na lang sila boss. Sabi ni Kalye Roslyn Kali. Yan naman yung sinasabi ko sa kanya eh. Welcome na welcome silang tumira doon kasi sabi ko naman sa kanya, ang usapan namin doon ni Kuya Elvin, kasi yung mga anak ko naman, binili ko talaga yung lupa para sa anak ko. So sabi ko sa kanya, yung mga anak ko maliliit pa naman, malabo pang mag-asawa to, kaya hanggat andyan kayo, hanggat hindi pa ginagamit, dyan muna kayo tumira. So, pero yung pinakaplano ko talaga guys, ibibigay ko talaga yung kina Kuya Elvin. Pag nakaluwag-luwag talaga ako, pag sinwerte ulit, kasi ngayon talagang side na side. Ayan. Pero pag nakaluwag-luwag talaga ako, gumaganda ulit yung ng pag-vlog ko, ibibigay ko talaga yung kina Kuya Elvin. Promise po yan sa inyo.
Ay po, pwede po pa-subscribe please, sabi ni Sui Kayla Mia Alina. Yeah, nawala internet mo Roy. O nga po medyo mahina po yung signal ko. Siguro sabi ni ni Converge, ikaw hindi ka nagbabayad 2 buwan ha. Oh, ayun na, nawala na nga. Tapos, ayun na. Ay, hindi ko pala yung napindot ko, kala ko. Kala ko ano na yung nangyari. May Gcash ka ba para padala ng sister ko ang pera sa yung Gcash? Meron po, Ma'am Miles. Edeb Mersa, hi from Singapore. Yan, maray nabanggi po kagawad. God bless po. Sabi ni Jano Rojas. Yan, good evening sa iyo, Sir Jano. Ma'am, i-comment ko na lang po dito yung Gcash para yung gusto din magpadala. Ayan. Hindi, joke lang. Ma'am, i-comment ko na lang po dito yung Gcash. Pero hindi pa ako naghahanap ng ka-textmate kasi baka mamaya mayroon dyan na mag-text-text na makipag-textmate. Tayo nakikipag-textmate ha. Okay lang ba dito may? Comment? May? Kasi hindi naman natin ito makukontakt si Ma'am Miles eh. Saan natin ito hahanapin? Wala naman yata itong Facebook. So dito lang sige natin. Yan na po Ma'am Miles. Kilimin po ni Miss Uragon eh. Pa-save na lang po ng number ko. Ayan, shout out sa 61 viewers. Maraming salamat po sa inyo. Ang bilis ng oras po. 1 oras na agad tayo. Ang bilis ng panahon. Ang bilis ng oras. Madali tayong tumandaan nito pagka mabilis ang oras. At kung hindi, ayun, buti nakabalik pa tayo. Yun, nagpaparamdam na talaga si Converge. Yan, kung nanonood ba si Kuya Elvin, muli Kuya Elvin, nakikiusap kami. Yan, ang dami-daming nakikiusap na sana huwag kang magpadalos-dalos sa mga desisyon mo sa buhay kasi apektado yung mga anak mo. Umuwi ka dito, kinakailangan humingi tayo ng pasensya, humingi ka ng pasensya para sa mga anak mo. Kayo na nga yung nagkikwento, di ba? Napakahirap ng buhay sa kalsada. Sabi mo nga ayaw mo nang bumalik sa kalsada. Pero ngayon, anong nangyari? Ba't andyan pa rin kayo sa kalsada? Umuwi kayo dito, hindi kayo maano dito. Kasi sa tingin ko naman, hindi naman delikado itong mga tao na to eh. Sa ano ko lang, hindi delikado mga tao na to. Siguro kung may nasabi man dahil lang ng galit nung time na nanakawan sila. Pero pumunta ka dito Kuya Alvin, umuwi ka dito, pandagdag sa pambayad mo sa internet. Salamat po Ma'am Sitia. Ano po ito? 5. Ano po ito? CHF. Ano po itong CHF? Anong pera po ito? Salamat po Ma'am Sitia. Thank you po. CHF. Ano pong currency ito?
sabi pala dun sa ano, sa ano yan, sa school, pwede pa naman bumalik yung mga anak mo sa pag-aaral eh. Hindi pa naman tapos yung ano yan, may ilang buwan pa para matapos. Kasi yung mga bata pala guys, no, ngayon, pag hindi nakapag kinder, hindi ka nakatapos, nakagraduate ng kinder, hindi ka makaka-grade 1 kahit matanda ka na. Kahit mag-ALS ka pa, hindi pala pwede. Swiss France, ayun. Salamat po Ma'am Setsia. Thank you po. Rhea May Saraw, shout out sa'yo. Kaya sana magkapag-isip-isip ka Kuya Elvin. Alang-alang sa mga anak mo. Sana wag nang danasin ng mga anak mo yung pinagdaanan yun noon sa kalsada. Ikaw na nagkwento, napakahirap ng buhay sa kalsada. Huwag mo nang iparanas ulit sa mga anak mo, lalong-lalo dyan sa ano mo, 7 months old na baby. Huwag mo nang isipin yung sarili mo, isipin mo yung mga anak mo na dumating man lang yung panahon kapag hanap buhay sila ng maayos, hindi sila maging ano dito, maging anong tawag dito, maging ignorante sila dito sa mundo, wala nga silang pinag-aralan. Kunin mo lang ng mga ng inspirasyon yung mga taong hindi talaga nakakapag-aral. Tamo, ang tagal sa kalsada, 'di ba? 4 na taon, 3 taon yata. 'Di ba nakita mo yung mga bata na pag-alagala kung ano yung ginagawa diyan, nag-solvent, kung ano-ano pa, rugby. Paano kung wag naman sana, paano kung dumating yung time na ganun yung mangyari sa mga anak mo dahil andyan sila sa kalsada? Isipin mo yung mga anak mo. Adebe Mersa, hi, I'm from Malaysia. And shout out sa iyo, Adeb. Ayan, Mersa. Magandang gabi po. Watching from Hong Kong, sabi ni Chai Salvio. Thank you for watching po. Ang kape ng lamunan ko. Excuse me po. O kaya kung talagang aalis na kayo dito, siguro papagtapusin mo muna yung mga anak mo kahit kinder man lang dito, grade 1, para paglilipat kayo kung saan ang lugar kayo gusto mong lumipat, makakapag grade 2 na yung mga anak mo. Hindi yung alis kayo dito hindi nakatapos, kung lilipat pa kayo kung saan nyo gusto lumipat, mag-uulit na naman yung sa grade 1. Tapusin mo muna yung grade 1 nila dito o yung kinder, para nga pag nakalipat kayo, ituloy-tuloy yung pag-aaral ng mga bata. So, 9 years old na, dapat nasa grade 2 na yan, di ba? O grade 3 na nga pala yung 9 years old kasi si Anthony 8 years old na, grade 2. Katinanlamunan ko.
Sandra Haine, hello po. Hi po Ma'am Gigi. Kumusta po? Hi, how are you? Just see your live. Hope everything goes well. We'll keep in touch soon. God bless you and your family. Good night. Good night po, ma'am. Ano ba yan? Ma'am Gigi. Nakakatuwa naman. Nakita ko ulit dito si Ma'am Gigi. Oh. Kumusta na po kayo, ma'am? Okay, pinadala ko na ang roaming number ko at ang number ko sa Sydney, Australia. Padala ko sa sister ko ang Gcash mo. Mini-school na kita. Asan yung cellphone? Tingnan ko po muna, ma'am. Ma'am Miles, tingnan ko po muna. Ayun, wala yung cellphone. Mamaya na lang po, Ma'am Miles. Titinan ko po yung cellphone. So, isa pa parang wala akong ihaharap na mukha sa mga sponsor nila Kuya Edwin pagka ganito yung nangyari. Hindi pwedeng pabayaan ko sila na ganyan yung maging desisyon nila na doon sila sa doon sila titira ulit sa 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 kalsada na parang lalabas na wala akong ginawa o kaya hindi ko man lang sila pinigilan o hindi man lang ako nakiusap sa kanila bumalik dito. So, parang nakakahiya, no? Kaya Kuya Alvin, sana naman bumalik ka dito sa lugar natin, sa lugar nyo. Patunayan yung mga sinasabi mo noon na hindi na kayo babalik sa kalsada. Nako talaga. Nagpaparamdam na talaga si Converge. Loading na. Ayan, medyo tayo guys, nahirapan na tayo sa internet So next time po ulit tayo mag-live. Pag may may update na tayo doon kina Kuya Alvin kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na araw. Saka medyo na yung isip ko, na blanco na yung isip ko. Sunod-sunod yung stress na nangyayari sa Pero okay lang yan, lilipas din to. Huwag mo wala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo may bukas pa na mayroong saya. Ay. So guys, maraming salamat po ulit sa mga nanood. Ayan, 1 hour and 15 minutes. Maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless po, Ma'am Gina. Ma'am Gigi. Thank you po, Ma'am Miles. Yan, salamat po sa everyone dito. Sandra, thank you. Chay Salvio, thank you. Ma'am Suchia, salamat po sa mga nagpalipad. Maraming salamat po. Sinabi bang andito. Yan, I think you did your bit for them. Basta lang po, update ko na lang po kayo sa susunod na mga araw. Ano na yung mga napag-usapan, ano na yung mga nangyari. But late dito.
to Good night po. God bless you po and your family, Kuya Roy. Salamat po sa inyong lahat. Chay Salvio, salamat po. At sa nagstay po, simula kanina, maraming salamat. Yan. Globe ang number ko, sabi ng Miles Reza. Miles, mamaya po, tingnan ko po yung cellphone, di ko kasi makita yung cellphone na stay. Marilo Chan, good night po. 10:30 na pala. Yan, good night po sa inyong lahat. Yan, Miles, okay no. Salamat po ulit. Yan, good night po sa inyong lahat. Yan, good night. Paano mo ito patayin? Yan, sa sobrang na dito, sa sobrang tagal ko nang hindi nakapag-live sa hindi ko na alam. Ay, ito pala. Nahila ako dito sa sa live sa YouTube